Hi guys, dito ako ngayon sa dorm ko at basta sabi ko, first night ko to na mag-start na ako ng stay in dito. Hapon na, ang oras ngayon ay 4:19 PM. Ngayon ang ginawa ko ay nagluto ako. Nagluluto pala ako. Galing akong SM Bar kanina. Paid my bills. Tapos bumili ng libro. Ayan. CNE. Mamaya magagawa tayo ng unboxing yan. Ayun ang niluluto ko. Pork stew. Chinese pork stew. Tapos ayan, nag-did some little grocery. Yan. Guys, later I'll see you in a bit para pakita sa inyo yung niluluto ko. Tapos at the same time, unboxing video ng aking mga unang nabiling libro. Okay? Bye! Bango na siya. Balik ko lang itong libro ko ng medtech. Ano tayo maglokohan? Balik natin dyan yan. Yung traps lang naman yung kanina eh. Kaya naman, niniwala kayo. Oh! Niniwala kayo nagpasa ng libro doon sa labas? Hindi ah. Joke lang yun. Nakamute pala siya. Kasi nag-video ako. Yan ah. It's boiling na. Boiling! Mamaya ay makikita nyo na. Try natin tikman mamaya. Naamoy ko na yung star anise. Mas masarap na siya ngayon. I'll get back to you. Hey guys, welcome back. Naalala ko kanina nag-emote-emote ako kasi ang tagal maluto ito niluto ko, pero naalala ko mag-ala pa nga pala ako. Ito yung namin dito. Napalad ko sa commercial na maganda raw to. I don't know kung totoo, makikita natin dahil since dormer na ako, madalas sa loob ako mag-alaba at papatilan damit. Let's see. Guys, disclaimer lang, hindi po sponsored to. Pinili ko yan sa sarili ko. Araw-araw ba mga pasahan? Mamaya tignan natin kung magiging effective nga ba walang amoy mababaho or what not. See you! Hi guys, welcome back. So, kumusta na? Ngayon nagawin ko unboxing na. Teka lang. Ito yung mga pinabili ko. First, nabinuksan ay ito. Manter and Guns. Clinical Neuro Anatomy and Neurophysiology. So, dyan ang 31st edition ng Harper's Illustrated Biochemistry. At ang pinakamahal sa lahat, ang Atlas of Human Anatomy. Plus, nakabundle siya kay Snell's Clinical Anatomy by Regions. Yan. Nating bubuksan. Ito.
Harper's Illustrated Biochemistry. Ang price nito ay 1,650. Discounted na yan. Student discount. Glossy yung cover. At maganda yung loob. Colored. Colored siya. Colored. Hindi na magbibigay ng in-depth na review. Pero sabihin ko lang ano yung gandang libro. In terms of physical appearance. Kasi yung iba, mahal na. Oh, ito. Maganda rin siya. Maganda yung papel. Highlightable. Highlightable siya. Ito yung pinakamahal sa lahat. Ay, double pala siya. Double. Ito yung Atlas of Human Anatomy. Saka Snell's Clinical Anatomy by Regions. So ito, total niya ay 7,468. Discounted na siya. 70%. Kaya natin buksan si Atlas. Hindi siya buksan. Ayaw buksan. Yun. International siya. International. Malino siya. Ganda. Highlightable? Yes. Highlightable siya. And then finally, ito yung Snails. Clinical Anatomy by Regions. Ganda yung cover. At maganda rin yung loob. Highlightable din siya. Color. Diba? So, lahat-lahat ito yan din na lang. So, luto na rin pala yung aking niluto na Chinese pork stew. Makikita ko sa inyo ngayon. Yan yung pork stew. Charan! Oh yes! So guys, ayan po. Mamaya, kita-kita natin mamaya. And I'll see you in a bit. Bye! Ayan guys, yun lahat ang aking nabili ngayon for now. Since medyo may kamahal ng mga libro ng med. Okay guys, so I'm back. Yan. Sunday morning or afternoon pala ngayon. Hindi ko na videohan yung time kami nagdo dito. Pero ang nangyari, yan. So ano namin yun. Linis rin ako. Linis. Naligo na. Tapos naglaba rin ako. Naglaba ako. Tinakpan ko ng punda kasi sa likod yung underwears. Diba mautak. So guys, maya magisimba ako. Tapos gagawin ko yung mga dapat kong gawin. And kung ano man. Hindi ako feel excited tomorrow. Pero we'll see kung ano mangyayari. And I'll see you in a bit. Bye! That's it. So yun guys, bandang around 5 something na ngayon at nag-edit ako ng video, itong vlog na to, in-edit ko. At nakita ko tong ginagawa ko, in-edit kong video. Nakalimutan ko lang i-check yung nilalabang ko. So puntahan natin. Oops, slippers muna, suot natin. Saan tayo na natin? Okay, basa pa itong panyo. Yung handis, basa pa. So,
babalikan ko yan mamaya or bukas, tapos go to church na tayo. Okay guys, so ayan, naglalakad na ako puntang Damdana para magsimba. Yan, natapos lang ng ulan eh. Buti nga din naulan, dahil kung naulan, problema yan, wala akong payong. So, yan, walk muna. Hi guys, so I'm back. Quick video lang to end this vlog. Doon ako pag-video kasi papunta, order pa pauwi at doon sa simbahan. But see you next time. See you sa next vlog ko. Bye!